Picture. Ito post? Saan? Oo. Dalawa, video camera. Hindi, i-camera mo lang. Hindi ko lang i-operate yung dual mode pa eh. Ah. Camera mo lang siya. Baka ito, video snap, ano to? Pero, maganda. Hanggang sa dulo na Oo nga. Kaya bagay-bagay, dancer. Dancer na. Nakakapanindig balahibo. tatapin ko upang tayo magkalayo. Nakukonsya siya ako. Sa naging kapiling, yan ang aking dalangin. Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw nitong aking puso. Magpakailanman, magpakailanman. Ganda ng kanto. Itong aking puso, magpakailanman, magpakailanman, magpakailanman. ano ba yun? Ay, sorry. Tabingi. Pahaba kaya? Haba ba? Hindi, mas- Ganyan. Ganyan para lahat. Malapit tayong papa, ano. Meron pa. Meron pa ba isa? Ano yan? Ikaw na nag-ibuto. Sikip. Hindi, okay lang. Sige. Ikaw, Breaking! Hindi. Kanta ko na! Kanta ka lang. Kaya nga dinala na. Kaya nga sila namin Asawa niya sila. Kaya nga sila. Masuwa na sila. Joke. Ayaw sa inyo ito? Oo. Oo. Mga kateng ko. Wala ko video yan. Wala pa sila. Ay, by video na pala. Wala madali. Tama ko. una kang makita, alam ko ba
Marunong ka rin naman palang tumawa. At nang kita'y kausapin, ako'y nanangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka sinta. Ngunit ako'y namangha dahil sa iyong pinakita, hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka, minahal kita hindi rin dahil mahiling ka, minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka, minahal kita sa taglay mong pambira. Magaling ka sa abaw. Sana ko'y lumisan, akala ko'y iyong nalilimutan ang bakas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, pinagabi ka raw sa aking tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka, minahal kita hindi rin dahil maingin ka, minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka, minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka, minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka, minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka, minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal